Patay ang isang boom truck operator matapos na makuryente sa gitna ng trabaho sa Barangay Kipayo, Calabanga, Camarines Sur, alas 9:40 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na isang 52 anyos na lalaki at residente ng Gumaca, Quezon. Ayon kay Police Corporal Edmar Maming, Assistant Police Community Affairs and Development Police Non-Commissioned Officer o PICAD PNCO, nagbababa ng pangargang semento ang biktima at ang kanyang kasamahang driver nang aksidenteng makadikit ang kanilang sasakyan sa kable ng kuryente na nauwi sa disgrasya. Hawak-hawak niya po yung machine. Tapos nung pagkasabit po nung sa kawad ng kuryente, yung kuryente po biglang nag-spark po papuntang baba. Base po sa report, ma'am, yung mismong pagkasabit mismong pagkasabit sa kawad ng kuryente, yun na po ang dahilan ng kinamatay niya. Tapos sabay nag-burst po yung fire, kaya maliit po yung chance na maka-survive. Maswerte naman na nakalabas ng sasakyan ang 53 anyos na driver bago patuluyang magliyab ang boom truck. Yung kasama niya po nakatalon sa yung driver po nakatalon sa labas. Pero po itong yung victim po, di na po pinalad. Kaya siya po yung ng fire. Sa ngayon po, okay naman po yun, ma'am, area. Kaso di lang po talaga na dobleng pag-iingat yung pag-operate nila. Kaya sumabit po sila, ma'am. Magtaga doble ingat na lang tayo lalo na sa ating mga trabaho dahil sayang ang ating buhay. May mga pamilyang naghihintay sa atin sa pag-uwi. Kaya doble pag-iingat din po. Pansamantala ring nawala ng supply ng kuryente ang ilang lugar sa naturang bayan dahil sa insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.